Okay, good morning class. Welcome to this video lesson. So we're going to talk about your module 6 week 5 solving problems involving sequences. So worksheet ninyo, merong apat na problems na pinapagawa. So you have to solve that. So para mag-guide kayo kung paano natin gagawin yung nasa worksheet ninyo, panoorin niyo yung video na to, tuturuan ko kayo, magbibigay ako ng example na kapareho ng nasa worksheet ninyo. So, gawin ninyo itong guide, yung video, yung process kung paano ko ginawa yung solving para magawa din yung nasa worksheet niyo. So, simulan na natin. So, isulat ko lang yung problem. Okay, so ang first example natin ay kahawig ng item number 1. So there are 125 passengers in the first bus, 150 on the second bus, and 175 passengers in the third bus. How many passengers are there in the fifth bus? So, ang tinatanong sa atin is how many passengers are there in the fifth bus? Yun yung tinatanong. So, i-identify natin. So, ngayong alam na natin kung anong tinatanong, tingnan natin kung anong strategy ang magagawa natin. So, sa first bus, 125 daw ang passenger. Sa second bus is 150. Sa third bus is 175. I-identify natin kung ang sequence na nag-generate nito ay isang geometric sequence or arithmetic sequence. So, tingnan muna natin kung meron silang common difference. So, 150 minus 125 is 25. 175 minus 150 is 25. So, pansin natin, parehas yung nakuhang difference. That means, meron siyang common difference. Dahil meron siyang common difference, masasabi natin na to na isa itong arithmetic sequence. So, dahil alam natin na arithmetic sequence siya, gagamitin natin yung formula na a sub n equal to a sub 1 plus n minus 1 times d. Okay, so subukan natin i-apply. So, first, identify natin ano yung ating a sub 1. Ibig sabihin, ano yung unang term? Ang unang term natin is 125. Then, our n. Pag sinabi natin na n, ito yung term na pinapahanap. So, in this case, yung term na pinapahanap ay yung fifth bus. That means it must be 5. Then, our d, or the common difference. So, ang ating common difference ay 25. So, dahil meron na tayong mga values nito, isa-substitute natin yan sa ating formula. So, meron tayong a sub n equal to a sub 1 plus n minus 1 times d. So, yung ating a sub 1 is 125 plus yung n natin ay 5 minus 1. Ang common difference natin ay 25. So, unahin natin yung nasa loob ng parenthesis. 125 plus 5 minus 1, that is 4 times 25. So, 4 times 25, that is 100. So, ibig sabihin magiging itong 100. So, 125 plus 100, that is 225. So, dahil ang nakuha natin ay 225, magkakaroon tayo ng conclusion na, therefore, the number of passengers on the fifth bus
are 225. Okay, ituloy natin. So, this is another example. Ito yung example 2 na ito. Kamukha ito ng item number 2 na gagawin sa worksheet. So, basahin natin. In 2011, the average cell phone bill was 87.60 pesos. The average cell phone bill decreased 4% each year. What is the average cost of a cell phone bill in the year 2022? So, intindihin muna natin yung problem. So, nung 2011 daw, yung average cellphone bill, ibig sabihin yung halaga ng cellphone na yun ay, on the average, ay 87.60. Pero bawat taon daw, itong bill na to ay nagbabawas by 4% bawat taon. So, ano daw yung cost na, yung average cost ng cellphone na yun sa taong 2022. So, dahil nga nagbabawas siya ng by 4%, magkano na siya by 2022? So, this is an example of a geometric sequence kasi nga yung decrease niya ay naka-percentage, kumbaga mag-accumulate siya ng certain amount. Okay, so ang formula natin for the geometric sequence is a sub n equal to a sub 1 r raised to n minus 1. So, i-identify muna natin yung ating a sub 1 or yung first term. So, dahil nga nung binili siya noong 2011, 87.60 ang halaga niya, ibig sabihin yun yung ating a sub 1. 87.60. Okay. Tapos, i-identify natin yung ating R. Yung R, ito yung ating common ratio. So, dito, titingnan natin, iisipin natin na at 2011, 100% pa yung value ng isang cellphone. So, dahil nagde-depreciate or nagbabawas siya ng 4%, ibig sabihin dapat bawasan natin ito ng by 4%. So, 100%, bawasan natin ang 4%, that is 96%. So, ito yung dapat yung magiging nating value ng ating R. Ngayon, tingnan naman natin yung ating N. Yung N, ito yung number of years na agwat from 2011 to 2022. So, kung bibilangan natin 2011 siya binili, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. So, meron tayong 11 years. So, 11 years from 2011. So, ang mga numbers na to, yung isa-substitute natin sa ating formula. So, gawin natin. So, meron tayong a sub 11, dahil 11 years, equal to our a sub 1 is 87.60 times R. Our R is 96% raised to our N is 11 minus 1. So, minus muna natin yun. Meron tayong 87.60 times 96%. So, 11 minus 1 is 10. So, sir, paano namin gagawin itong 96% raised to 10? So, i-allow ko kayong gumamit ng calculator. So, type natin 96%. So, percent. Or pwede rin nating i-type na 0.96 dahil yun yung decimal na counterpart ng 96% raised to 10. So, ilan yung value niya? 0.648 or gawin na lang natin 0.66. So, meron tayong 87.60 times 0.66.
Okay. So, ngayon, ipag-multiply natin sila. So, meron tayo 0.66 times 87.60 magiging 57.82. So, ni-round up ko na lang naging 82. So, ibig sabihin, by 11 years, ang halaga na ng phone ay 87.82. So, therefore, the average cost of the cell phone bill in the year 2022 is 57.82 pesos. So, yun yung magiging conclusion natin. Okay, so sa item number 3 dyan sa worksheet ninyo, kapares siya ng example na ito. So, basahin natin ang problem. A rabbit population grew in the following pattern: 2, 4, 8, 16, and so on. If all the rabbits live and the pattern continues, how many rabbits will be in the 8th generation? So, ang tinatanong sa atin, how many rabbits will be in the 8th generation? So, tingnan natin ang sequence na binigay. Meron tayong 2, 4, 8, 16. Okay. Identify natin whether ang sequence ay arithmetic or geometric. So, subukan natin ipag-divide. 4 divide 2, that is 2. 8 divide 4, that is 2. 16 divide 8, that is 2. Since pag divide natin ay nakakakuha tayo ng numbers na 2 at pare-pare sila, that means meron siyang common ratio. Dahil meron siyang common ratio, ang sequence na yan ay isang geometric sequence. So dahil geometric sequence siya, gamitan natin ang formula ng geometric, which is a sub n equal to a sub 1 r raised to n minus 1. Ngayon, i-identify natin ang ating mga values. A sub 1 is yung first term. Ang first term natin ay 2. Then our r, the r is our common ratio. So our common ratio is 2. And our n, ito yung generation na pinapahanap sa atin. So dahil ang generation na pinapahanap ay yung ikawalong generation, that means our n must be 8. So having that in mind, pwede na tayo mag-start mag-solve. So i-substitute lang natin yung mga numbers na to sa ating formula. A sub n equal to a sub 1 r raised to n minus 1. So our a sub 1 is 2. So meron tayo ditong 2. Yung r natin ay 2. Then our n is 8. 8 minus 1. So unahin natin i-subtract yung taas. So, kopihin lang muna yan. 8 minus 1, that is 7. So magiging siyang 7. So what is 2 raised to 7? Unahin natin yung may exponent. So pwede rin yung gamitan ng calculator. 2 raised to 7 is 128. So 2 times 128. So 2 times 128, that is 256. So meron tayong 256. So ibig sabihin, yung rabbit by the 8th generation ay nasa 256 na. So yung conclusion natin, therefore, the number of rabbits in the 8th generation will be 256. Okay? Okay. For example number 4, kaparehas nito yung item number 4 dun sa worksheet ninyo. So, yung problem, sabi, a garden watering system costs 389.95 pesos.
As time goes on, its value depreciates by 42.50 per year. What is the value of the system after 4 years? So, ang tinatanong sa atin ay ano daw yung value ng system na yon, yung garden watering system pagkatapos ng 4 na taon. So, tingnan muna natin. So, nung unang taon, nung binili daw siya, ang halaga niya, nung pinurchase siya, ang halaga niya ay 389.95. So, pagkabili, nung nag-isang taon siya, magbabawas yun ng, as time its value depreciates by 42.50. So, nung unang taon niya, bumaba na kaagad. Pangalawang taon niya, bumaba din. Pangatlong taon niya, baba na naman. So, pang-4 na taon niya, baba na naman ng 42.50. So, kung mapapansin natin, ito, mga differences ito. So, kung ganito na yung presyo niya ngayon, so, nagbawas siya nung time na yun. So, ibig sabihin, dapat yung 389.95 babawasan. Magma-minus tayo ng 42.50 para makuha natin yung halaga niya nung unang taon. Tapos yung halaga na naman ito, babawasan naman natin ng 42.50 para makuha yung halaga nung ikalawang taon. The same procedure, magiging itong minus para makuha yung third year. So, yung halaga dyan, babawasan na naman ng 42.50 para makuha ang fourth year. So, ibig sabihin, sa illustration na yan, ang mangyayari, yung ating A sub 1 ay yung 389.50. Ngayon, since pare-pares ito at ito ay mga difference, ibig sabihin, ang ating common difference ay 42.50. So, ito ay isang arithmetic sequence. Ngayon, yung ating n is yung pang ilang years. So, hindi natin susulat ito ng 4 years. Kasi may date of purchase pa tayo. So, 1, 2, 3, 4 years. So, ibig sabihin, ang magiging n natin ay 1, 2, 3, 4, 5. So, magiging 5 yan. Okay. So, dahil may values na tayo, substitute natin sa formula. So, meron tayong a sub n equal to a sub 1 plus n minus 1 times d. So, yung ating a sub 1 is 389.50 plus yung ating n ay 5 minus 1. At ang ating common difference, di ba may negative siya? So, negative 42.50. Ayan. So, kopyahin muna natin to 389.50 plus 4 minus 1 that is 5 minus 1 that is 4. So, yan yung unahin i-minus. Tapos, isulat negative 42.50. So, ipag-multiply natin ito. So, pwede kayong gumamit again ng calculator. So, 4 times negative 42.50. So, meron tayong negative 170. So, meron tayong 389.50 plus negative 170. So, ipag-plus natin, meron tayong 389.50 plus negative 170. So, magiging siyang 219.50. So, ang magiging conclusion natin, therefore, the value of the watering system after 4 years will be 219.50.
50. So, ayan po. So, sana nakatulong itong mga examples na to kung paano nyo sasagutin ang mga worksheets. So, that's all. Goodbye!